nag-grocery ako sa aking mga paninda. Ayan po. Sobrang daming tao dito sa Bukawi, sa Marcela, Buhay. Yung motor ko, iniwan ko dun sa labas. Wala na siyang maparkingan. Sana hindi maklampingan yun kasi sana walang pulis na manghuli. Kailangan ko mag-grocery kasi kahapon, nag-grocery ako kahapon. Hindi natuloy kasi sobrang dami ng mga mamimili. Maabutan ako ng 3 oras. Kailangan ko maagang umuwi. Ayan. Nagbili pala ako ng sliced bread para sa isa kong kapatid na si Lowy Batoy. At saka naman ibibigay ko kay mama yung isang sliced bread. At sa amin naman yung isa. Siyempre, may palaman. Mga palaman. Sana ba yung mga palaman? Basta na sa loob. Ang tagal. Sobrang tagal. Parang diretso lang yata yan, oh. Ay. Traffic ani bakit dito ko. Hi guys, ako pala si Archie Alaska. Don't forget to like, subscribe my YouTube video. At nandito ako ngayon sa grocery. Ito ay December 31. Ako'y nag-go-grocery sa aking mga paninda. Kaya kahapon hindi ako natuloy kasi sa daming tao kahapon. December 30 sa December 30 kasama ko yung anak ko, asawa ko, kasama ko kahapon. May binili lang kami tapos sumaglit lang ako dito. May bibili lang sana ako ng Milo, at wala na akong Milo na tinda. Mga ano pa yan, basta mga kailangan sa mga bahay ba. Yun. Hingpalit ko gahapon. Sobrang daghang tao. At hindi na lang ako natuloy kay maghulat
ang akong bana at sako akong anakes. Ya karon balik ko. Nilakaw ko kanina, umalis ako kanina mga 8 ay wala pang 8. Umalis ako kanina mga wala pang 8 kaso umalis ako kanina wala pang 8 kasi nga 8 ang bukas dito sa mall. Ngayon, alam mo yung motor ko pasakit-sakit. May sakit yata. Pinaandar ko siya. Umandar naman siya. Tapos mayroon akong pinuntahan na lugar. Sandali, kapitbahay lang. Pinaandar ko ng 5 minutes. Ay, pumunta ako ng 5. Pumunta ako doon sa bahay kasi may kinuha lang ako. Tapos pinatay ko yung motor. Ngayon, pagpatay ko ng motor, pumunta ako sa kapitbahay namin. May kinukuha ako. Wala sila. Umalis. Kaya alis na lang ako pupunta sa mall. Hindi umandar yung motor. Kaya maaga akong pupunta sana sa mall para hindi daming pila. Kaya ang tagal naman umandar. Hindi umandar kasi ganun yung motor ko. Masakit. May sakit. Iwan ko nga cancer na yata. Pero kailangan pagsagaan. Nagmumotor lang ako. Ito lang ang dami kong ganun kadami akong kinumpra pero magmumotor ako. Kaya ko ba? Pero kaya ko yan. Dati kong ginagawa na yan. Motor lang gamit ko. Mio. Ang Mio kasi maraming malagyan sa loob. Dun sa harap. Lagay mo yung mga karton. Ilagay mo yung karton sa harap. Tapos patong-patong mo, di ba? Distansya. Sige. Guys, huwag mong kalimutan mag-like and subscribe sa YouTube video para updated kayo sa aking sunod na mga video ko. Huwag kalimutan. Mga Bisaya. Mga isa pa din na. I-like naman. Saka huwag nang kalimutan mag-notification bell ha. At maura ni punya na po. Kaya matatotoo gali. Dikuha na nagpuli. Ito pala yung nabili ko. So, hindi ko pa nabayaran. Nabayaran ko pa. We had a
na. Muli na. Ngayon ko kalendaryo. Oh, pwede may kalendaryo. Man, kapatid ang tanduay. Okay ba? Bakit ang duway, man? Dili. Oh. Tanduay na lang. Kira. Salamat. Bakit tanduay yan na? Oh. Salamat. Napa yan nino, doktor? Apa yung tanduay ha? Numero? Nakapila. Kot, bro? Bisa minin? Bisa mitagaan na ni Day? Ay, wala problema. Sige ba? Ah. Ayun eh, wala nga ako. Ah. Kami na butak na. Ah, dili. Oh, nalimutan na. Di mo sinabi. Ay, oh, di ay. Salamat. Kape, kape lang, kape.